Higit kumulang 21,000 na baril sa Bicol ang ikinukonsiderang loose firearms ngayon ng Regional Civil Security Unit ng PNP Bicol. Lumobo umano ito nang ipagpaliban ang renewal of firearms dahil sa ipinatupad na nationwide community quarantine noong Marso. Binuksan muli ito noong Hulyo pero matumal dahil kailangang bumiyahe ng mga gun holder sa regional office nila sa Legazpi City, Albay. Naglobo po talaga ito sa expired na badil. For medyo katong lockdown, talagang naglobo siya. So, pinipirit na naman po na ma-renew itong gabos na badil na ito. Kaya, inumpisahan ng PNP Bicol at NBI sa Iriga City, Camarines Sur ang registration caravan kung saan mapapadali na ang application at renewal ng License to Own and Possess Firearms o LTOPF. Nagkaigwa na po kita ng konsepto ng one-stop shop na kita. Yao na digdi. Dahil ka na mapaland bank, dahil ka na maduman sa NBI clearances, dahil ka na maduman sa gun club para sa seminars mo. Even dito sa Pili branch, sa Iriga branch, pwede na magbayad yung mga aplikante sa through order of payment, payment for the drug test. Mag-i-issue kami ng order of payment, din sila ang magbabayad sa land bank dito na sa area. Kasi dati po, pupunta pa sila ng Naga and then sa Legazpi. So kung taga rito ka, Iriga ka, talagang mahihirapan. So ngayon hindi na, pumupunta na kami sa area, at the same time, doon na rin sa area magbabayad ng payment sa drug test. Bilang pagsunod sa health safety protocols, ni-rapid antibody test ang mga kasali sa 2 araw na caravan, habang ang mga kliyente nakasuot ng face mask at face shield. Isa sa 146 na nakinabang sa aktibidad, ang policewoman na si Staff Sergeant Cherry Narceda ng Camarines Sur 1st Police Mobile Force Company na mula sa bayan ng Pili. Sa isang Facebook post niya nalaman ang tungkol sa caravan. Lahat po ng mga police officers po na meron pong personal firearms, kailangan po meron po silang registro po kasi kailangan pong maging set as an example po para po sa iba. Nag-apply naman ng lisensya para sa kanyang baril ang 31 anyos na punong barangay na si Mark James Temenya. Ikatlo sa pinakamalaking barangay sa Iriga ang San Francisco, kaya nais niyang maging mabuting halimbawa sa mga nasasakupan. Tayo naman, ang purpose lang naman natin lahat is for public service. So wala tayong ibang iniisip kundi ang welfare ng community. Bago matapos ang taon, target ng PNP Bicol na dalhin sa Masbate City ang LTOPF caravan. Maaaring i-contact ang Regional CSU ng mga gun holder at LGU na may katanungan tungkol dito. Kapag ang badil po kaya na-expirean kaki badil, saron na po ining krimen ang mag-possess kaki unlicensed na badil kasi considered na siyang loose firearm. So anytime, pwede kang ma-subject for search warrant or any corresponding offense dyan. So, magabat ang parusa dyan pagka nadakpan ka ang kibadil. Lalo na ngunyan sa mga panahon na ini. So, kaya magayon sa nangyari sa Tuya, lalong-lalo na sa pangunguna kang lokal na gobyerno kang syudad kang Iriga, tinugutan kita ang magkondisir kayong activity digdi sa laog mismo kang syudad kang Iriga. Ayon pa sa PNP Bicol, makatutulong rin ang caravan sa ninanais nilang tahimik at maayos na halalan sa taon 2022.